guys! Welcome back to my channel, and for today's video is mag-unbox tayo ng cellphone. It's been a while ng last video na ginawa ko na mayroon na nakikita yung mukha ko. Actually, these days, naging busy ako dahil may mga occasion, Pasko, New Year, tapos ngayong February, nag-birthday yung anak ko, so hindi ako nakakagawa ng mga video. So, nagluluto-luto lang ako para may upload. So, I bought this phone at ating i-unbox. So, actually, I'm not the one who bought this phone, but we need this phone. Syempre, kung small YouTuber ka, alam mo yung clicker. Kailangan ng cellphone for my clicker. So, pinabili ko tong cellphone para sa kanya dahil nakitaan ko naman siya ng potential at saka masipag naman siya bilang my clicker. So, we don't need to discuss about that clicker. Basta kung small YouTuber ka, alam mo na kung para saan yung mga clicker. So, i-unbox na natin siya. Ganito lang pala siya. Nakalagay lang siya sa ganito, ano ba ito? Ano ba tawag dito? Eco bag. Naka-eco bag lang siya. Unlike nung ako bumili noon is naka-paper bag siya. Tapos marami siyang accessories. So, ito yung nabili niyang ito yung nabili ni Ronnie, yung speaker ko nga is naka-eco bag lang siya at saka wala siyang freebies. Unlike nung ako bumili, maraming freebies. So, tignan muna natin yung price. Ang price nga pala niya is 5,299. So, itupiin ko lang para hindi na makita yun. So, yan yung pinaka-price niya. Tapos, ang model ng cellphone is vivo Y1s. Okay. So, actually, normal naman sa atin na pag bumili tayo ng cellphone doon sa SM, binubuksan nila, tinatry, tinatesting kung gumagana ba. Kaya, naka-open na talaga siya. So, i-unboxing ko pa rin kahit na-open naman na talaga siya. So, ganito lang siya. Open ko na. Meron siya. May freebie siya na ano ba tawag dito? Jelly case, tsaka yung manual. Ihuli natin tong phone. So, ang nasa loob niya lang is itong quick start guide, tapos itong pin, tapos wala siyang earpads or earphone. Ayan, charger na itong kasunod, and then wala nang laman. So, ito talaga siya. Ito talaga yung phone. Ito yung tanggalin lang natin siya sa balot. Oh, wow. Sobrang kintab niya pa. Nakikita pa ako sa screen. So, ganito lang siya. Ang ganda ng kulay niya. May purple, blue, and pa-white. Merong on and dito yung on and off, dito yung volume, and then dito yung earphones, and then charger, and the speaker. So, dito meron din siyang bukasan ng lagayan. So, itry natin buksan siya. So, meron siyang dalawang nano yung sa SIM card. And then,
na micro SD. So, para tatlo siya. So, ganito lang siya. Ito ay vivo Y1s. So, kung pang-click lang naman siya, pwede na. Maganda naman siya. At saka, importante rin sa ating mga YouTuber na meron tayong extra phone para sa ating mga excess na mga ginagawa about dun sa all task na ginagawa natin. So, ito na lang siya. Ibibigay ko na nga pala ito sa clicker ko. And I'm so thankful kasi masisipag sila. Bawing-bawi rin naman siya. So, thank you for watching. Hope you like this video. Kahit medyo magulo ako mag-unboxing. Hindi naman kasi masyadong sanay mag-unboxing. At saka, style nila. Thank you for watching and hope you like this video. Please comment, subscribe, and hit the bell notification para ma-notify ka sa tuwing may bago akong upload. So, thank you for watching. Bye-bye! I'm so thankful din kasi kahit papaano ay natutulungan nila ako sa YouTube channel ko at sila ay masisipag, dedicated sa ginagawa nila. Sometimes, of course, may mga mali pero ginagawa naman nila yung best nila para gawin na maayos yung mga trabaho nila. Kaya thank you so much and salamat din ako dahil kahit papaano ay nakakatulong ako sa inyo. So, thank you!